Eto naman ho mga idol, dahil nga talaga naman ang mga bilihin nagsisitaasan, sumipa ho ang presyuhan ng galunggong sa pampublikong pamilihan sa lungsod ng Dagupan. Naglalaro sa 200 pesos hanggang 220 pesos ang kada kilo ng lalaking galunggong na dating nasa 180 pesos. Tumaas din ng 10 piso ang per kilo ng babaeng galunggong na mula 140 ngayon ay nasa 150 pesos na. Ayon sa mga tindera ng isda, sapat lamang ang supply ng galunggong sa merkado ngayong holiday season. Ang ibang isda tulad ng bangus naglalaro sa 150 hanggang 180 pesos ang kilo, depende sa laki. Ani ho ng ilang bangus vendors, hindi raw inaalis ang posibilidad na baka umakyat pa sa 200 at mahigit ang presyuhan nito sa mga susunod na araw, lalo na kung kokonti ang magiging harvest. Samantala, unti-unti nang dinadagsa ng mga mamimili mula sa Pangasinan at mga turista ang Magsaysay Fish Market bilang paghahanda ngayong Kapaskuhan. IFM News. IFM News. IFM News.